3, 4. Pop it, pop it, pop. Hi guys! Welcome back to my channel. This is Hangal Girl, ang inyong hangal sa kabukiran. So ngayon guys ay magbi-video ako ng magputo kami, magkamuting kahoy puto. Putong kamuting kahoy. Ano sa Tagalog kamuting kahoy, Les? Basta kamuting kahoy, balanghoy, whatever. So guys, tingnan nyo ang aming mga simpleng buhay sa bukid. Charot. Ay. Ay. Kay, boy. Ayan guys, nagbalat na kami ng kamuting kahoy. Binalatan na ng aking mga pamangkin dito. Andyan sila sa punong mangga. Nandyan sila nanood sa punong mangga. And then, magbalat kami. After nito guys, mahabang proseso pa ang pagputo ng kamuting kahoy guys. Grabe. Hindi siya madali, pero worth it dahil masarap naman. So, ayan sila guys. Pinobring ano lang to ha, pinobring vlog. So, antabayanan nyo ang next step sa susunod ng pagbalat. Oy, shout out sa aking manok. Yatay, yun yung manuka. Pistot. So, sorry guys. Makasalanan man itong ano ko, oy. Mukhang madumi lang guys, pero linisan naman yan. Hugasan naman yan mamaya. Ang lalaki ng mga kamuting kahoy namin guys. Parang buong para siyang isang paa ng bata. Ang laki ng ano. So guys, ano na kami guys. Anong tawag nito? Kiyas. Kiyas, tabang nurse. Kailangan siyang kiyasin. Kiyasin. Kailangan siya ganyanin guys para makuha yung ano. Basta iwan ko bakit. Basta may ano diyan dahilan bakit kay ganyanin. Kunin para hindi malason, charot. So yan guys ang kiniskisan. Pasensya na kayo, oy. Hindi man ako marunong magtagalog ng kiniskisan. So guys, hugasan na natin ang kamuting kahoy. Ala, hilom dong. Everything sucks. Just kidding. Everything is great. Ganyan siya guys, ganyanin siya. No, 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 no. No, really. Hugas guys, kumain muna sila ng tinapay dahil nagutom. Ito ang kakailanganin guys. Hulmahan. Kalamay. Sugar. Brown sugar, whatever you call that. Bagol. So, i-update ko kayo mamaya pagkatapos ng mahugas, yung magluto na kami. So, 1 moment later, charot. A few moments later. So guys, we're back. Saan Tagalog day? Magbanggod na mi guys, napoy dahon sa kuan. Magbanggod namin sa kamuting kahoy. My God, ang saning mga tayo. Magkod-kod na kami sa dawin sa umbang Tagalog yatay. Kod-kod. Na, shout out sa manok. Magkayod.
So ayan guys, marami-rami na ang kanilang nakudkod. Tapos pinaningot na siya. Pinapawisan na siya. So guys, after 2 hours, yan pa ang naano nila. Ano nila to po ya dito? Natapos nila, yan pa. Malapit na. So, kaway Sir Bad, ito lang sa kanya. Maliit pa. Maliit. Yung nag-video guys, wala iyang gamit. So guys, piniga na namin ang kamuting kahoy. At ito na ang itsura. Tingnan nyo. Ready to be photo. So guys, dito kami gawa ng Malapit sa ano, palayan. dito kami magputo guys na area. Mag-ano kami ng apoy para sa aming photo. Mag-ano ka? Mag photo. Piuto? Ang piuto nasa Shiyook. So guys, anong gagawin mo sa niyog? Ano natin, ihalo natin sa photo. Ah, ihalo sa puto. Ano ba siya? Buko ba siya or ano na? Ano yun? Ano? Balo. Ah, Nabalo ni, wala man ning asawa. wala. yung buko guys, ang tawag na sa amin dito, balo kasi wala siyang asawa. Namatay na. Bilisan mo ay. Iko na. Guys, while nagbiak siya ng buko, kailangan po i-scatter yung pinipiga namin na kamuting kahoy para ano siya. Para ano? So guys, halika. Tingnan nyo, ganihutihuin mo na inyatin yung kamuting kahoy. Pagkatapos ipiga, kailangan scattered. Kasi lagyan natin siya ng sugar. Para sa piuto. Ang piuto, nasa siyuok. Mag-ano pa kayo ng ibang lugi? Lagyan na siya ng sugar. Hoy guys, lagyan natin siya ng ano. Inyo pa dyan ang hilabtan. Hoy nga. So lagyan natin siya ng milk powder guys. Para lalong masarap. Lagyan sana natin ng cheese pero walang cheese sa bukid. No available. Charot. Wala may laman na isa. Nalamay kayo. Butong. Para saan yung ano guys, buko? Ihalo sa? Ano yun? Ihalo sa puto natin. Ah, okay. Ang mga pintol dito, bugbo. May na lang to. Guys, hanggang ngayon hindi pa kami nakapagsimula. Nakatanawa. So magputo guys, hindi talaga lalim. But I hope it's all worth it. Charot! Sana masarap ang aming piuto. Piuto. Guys, yan ang lalagyan ng puto. Lalagyan siya sa may gilid guys para hindi lumabas yung singaw sa pag-steam. Nilagyan na siya ng tubig. Ganito kami magputo sa aming bukid. Bago lang ang gamit. Walang steamer. Dan, ilagay natin siya guys sa So ihilalo natin yung buko sa kamuting kahoy guys. Dari dahil lagyan ng dahon na niyog. Ganyan guys. Oh, lagyan natin ng puto. Ang Dari mo rapat na dula-dula no. Ano mo na siya kanay kalamay na niyog.
Tanaw lang mo ha. Dili mangilabot. Moto mo put mga magkumidyahan. Guys, after 20 minutes, parang ganyan na ang itsura niya, guys. Nakita niyo ang buko? Yan. Luto na or hindi pa? Tinusok namin sa ano, guys? Sa langkay. Tukog. Kung luto na ba? Ala, masarap. Init. Init pa more. Yan. Ayan, guys. Nahaon na. Yan ang aming puto. Beta. Gito ko. Dayon ana ra din siya. So, guys, ito na. Kayubuan. Sa plus mami karon mo puningon ha. Ningon ko Ang puto na mainit. Ang bango. to kinsay mo order karon dayon kuanan nyo PM na kay yatod na mo. Akon ra na ninyo ron amo pa sige. Inuan dia mabungan ra lagi mo ron. Wow. Sagang lobe. So, guys, yan ang aming kainan, yung bagol, para hindi na kami maghugas. Ito na siya, guys. Tingnan nyo. Ang puto. Sige na. Guys, habang naghintay kami sa ibang puto na maluto, mag-disco muna kami, guys. Ang mga Oh, no, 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 One, no. two, three, four. Pop it, catch it, watch it, watch it. Oh, no, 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 no. One, two, three, four. Pop it, catch it, watch it. Oh, no, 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 no. Ada yang baru galongan hari ini coba dengar bilang coba dengar bilang Oh, no, no, So, guys, naabutan na lang kami ng ulan. Umulan na sa aming bukid. So, that's all, guys. Our potong kahoy. Potong kamuting kahoy. Thank you for watching, everyone. God bless. See you in the next vlog. Bye for now. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充